so cute naman. Hi. Hello. What is that? So cute. Magawa ako ng mini bouquet. Mini Kasi bouquet. order. Ayun ako. Okay. Ang liit naman. Napaka-cute lang niya kasi ano siya. Mini bouquet lang siya, guys. Ito na yung uso ngayon. Dati yung palakihan ngayon ng bouquet. Ngayon, paliitan. Weh, hindi ako gagawa niyan. Ngayon, paliitan na ng bouquet. Kaya sa panawagan ko sa mga florist dyan, wherever you are, kung saan man kayo naroon, ang mga bouquet natin ngayon, guys, ay paliitan. Ay, gusto ko pa rin na malaki. Hindi na paliitan, okay? Ayan na siya, mga mini bouquet. Para mo nga siya Mixing. isa-isa. The pink na yan. This is the yellow. And this is the red. Wow, amazing. Ayan. So, tapos na to siya, guys. So, Cute ribbon- naman. ribbon lang dito. Ah, okay, red din siya. Siyempre, bakit ito ay costume? Bro. Ito yun. Sura? Ganyan. Sure yan. Ipibideo mo niya. Charot. So, ayan. Tapos din natin yung mini bouquet natin. Yan yung tinatawag na paliitan na ngayon. Mga bouquet. Maliit man siya, pero maganda siya sa paningin. Very affordable. Patingin nga isa-isa. This one. Ay, okay. Wow, red. Ito. Yellow. This is yellow and gypsum. The eucalyptus also, guys. And this Mini one- bouquet. This one naman is a pink and gypsum also. And eucalyptus, my favorite leaves. Around. That's it. Yes.